Magandang araw Pilipinas. Welcome to CNS Vlogs PS. Ngayon, nagalo ng katanag yun. Namin itong at ito na nga po, nasa 45 minutes na itong nakasalang. Ayan, malapit na maging mantika. Mga ilang minutes na lang. Ayan, mayroon na tayong mantika, pamprito. Hindi na tayo bibili sa palengke. Yan, ito na after 1 hour. Medium fire lang ginamit natin dito. Yan, nagkaroon na siya ng latik. Ito yung latik. Yan, at ito naman yung mantika. Yan, ipapakita natin yan mamaya. Iwalay natin yung latik doon sa mantika. Yung cooking oil.